bagong NFT game ang re-review natin ngayon mga boss. Okay bang pumasok dito? Ano ba yung pros and cons mga boss? Lahat ng yan re-review natin. Bago ang lahat, like and subscribe muna. This is Dancho, the Capital Master. Ito na naman tayo mga boss, ang Pagan Gods Part 3. Ano ba pagkakaiba ng Part 3 ng Pagan Gods? So, dito sa series na to, lalaruin na natin siya sa Play Store. So, pwede nyo na siyang download, ayan, Pagan Gods sa Play Store, at pwede mo nang laruin. Ngayon, magkano ba investment dito mga boss? $100, so 5,000 pesos, makakapasok ka na ngayon. Ngayon, worth it ba? Yun ang tanong worth it ba? Kayo nang humusga mga boss, kasi kada araw, ang pwede mong kitain dito, kapag naglalaro ka ng 5 beses sa isang araw, ay $2, so 100 pesos. So, in a span of 1 month and 15 days, mababawi mo na yung ROI mo. So, just do the math. Ngayon, pinakamahirang character pa yon. What more kapag mas mataas yung character mo. So, yung basis dito para malaman mo kung malakas yung character mo hindi, ay sa strength. Okay? Strength. So, kapag dinownload mo yung app, pwede ka na mag-sign in gamit yung Gmail mo o kaya Inamono account mo. So, yan siya sa loob mga boss. So, pwede ka na lumaban dito. Pwede ka rin bumili sa tavern. Yung tavern, parang staking to. So, magsistay ka dyan. Tapos, mag-earn ka na 4. Yung 4 dito, yun yung currency. So, para may idea kayo, 504 is $0.24. 564 is $0.27. 4125 is $2. So, basta magka 4,004 ka, may $2 ka na. Yun, mas madaling intindihin. So, 4,004 is $2, 100 pesos. Yun yung target mo per day. Kung pinakamahina yung binili mo. Okay? So, yan. Nakikita mo yung strength. So, pipiliin mo lang yung cards mo. Kahit mag-sign up ka dito, makakalaro ka. Problema, libre sa'yo. So, yung earnings mo dito, centavos lang. Kasi libre. So, parang hindi ka rin mag-enjoy kasi hindi ganun kalaki earnings kapag libre mo nilaro to. So, mapipilitan ka talagang bumili ng cards dito na pinakamura, common. So, papakita ko pa rin sa inyo mga boss Kuwari yan yung mga cards ko. May skeleton ako na libre, may warrior ako na libre, at pwede mo i-sacrifice yan para lumakas yung isa. Pero, wala akong 4. Kailangan mo rin ng 4 pang sacrifice, pang palakas. So, yung 4, yun nga yung token dito, yung pinapaikot. So, papasok ko muna lahat ng characters ko sa inventory para makita nyo mga boss. At kapag napasok ko na lahat yan, at least 5 cards, makakalaban na ako. So, dahil libre lang itong mga to, yung kita ko dito, centavos lang. Ngayon, kung nag-invest kayo ng $100 dito, mababawi nyo yan in 1 month and 15 days. Worth it ba? Masaya naman yung laro mga boss. So, mamaya papakita ko yan So, gagawin mo, i-match mo lang yung mga stones. Kapag hindi mo na-match sa turn mo, makakatake yung kalaban, pero ikaw wala kang gagawin kung wala kang na-match. So, kailangan i-match mo. Kapag 3 at 4, okay, same damage plus 1 target lang. Kapag 5 yung na-match mo na stone na pare-parehong kulay, da-damage lahat ng kalaban. Ngayon, paano kuwari? 3. Kuwari, 3 orange, 3 green. 3 may percentage yung damage na green. Kuwari, violet, 3. Tas 3 green. Gagawin yan, yung crow mo, magda-damage ng physical attack. Tapos, yung violet niya, yun yung magic damage. Kadalasan undead yan. Undead damage kapag crow. Okay mga boss? So, sana nakakasunod kayo, So, yung playstyle niya, honestly, anti-bot to. Kaya ganito. Para hindi makapagdaya yung players. Para Monster Infinite din to. Tsaka, may halong konting Candy Crush. So, parang ganito siya, Para hindi ka makapagdaya, makapaglapag ng bot. So, ang playstyle dito, mga boss, hintayin mo lang manalo ka hanggat mag-match-match ka lang ng mga stones. Tapos, i-combo mo. Yan, tingnan nyo, mga boss, So, nabawasan ako ng energy. So, from 25, kada laban dito, isang energy. So, sa isang araw, makakapag 25 battles ka. Pero, advisable, kahit 5 beses ka lang lumaban, magkakaroon ka ng 100 pesos kung yung pinakamurang cards sa website nila yung binili ninyo. Ngayon, pumasok pa ako dito. Right now, hindi pa. So, marami akong games na gusto, katulad na Starship number 1. Yan yung pinakagusto kong game. Pero kung libre lang naman at libangan, wala kayong gagawin, o kaya mag-invest lang kayo ng mura, yung pinakamura nila, Dior na lang, okay na to. So,
meron din dito mga boss iba't ibang location, no? Ano ba yung location? So yung location, pwede ka lumaban sa mga to at may recommended strength bawat location. Strength, no? So forest, 3,000 dapat yung strength ng cards mo. Pag dense forest, 7,500. Pag witch, swamp, 15,000. Mountain river, 28,000. Ominous cave, 45,000. Kurgan, 60,000. Girls lands, 80,000. At certain death, 100,000. So dapat ganun kalakas yung strength ng cards mo. Yung strength ng cards ko, sobrang hina na mga to, mga boss. So pang forest na level 1 lang talaga to mga to. Pero kung bumili siguro ako, manlalaban ako kahit sa kung ano yung preferred na strength ng map. Okay? So, ano pa yung kailangan gawin dito mga boss? So, kailangan i-level up nyo rin yung characters nyo. Kada laban, may level up yan. So, depende sa strength, no? What is strength? 7,500 strength, 8 XP. So, 15,000 strength, 15 XP. 28,000 strength, 28 XP. 45,000 strength, 45 XP. 60,000 strength, 60 XP. So, kung titignan nyo mga boss, ang daming strength. Habang lumalakas yung strength mo, dumataas din yung XP mo. So, at kapag nagle-level up ka, lumilevel up ka parate, dumadami din yung fur mo. Yung fur, available na yan guys sa pancake swap. So, pwede na kayong mag-swap sa pancake swap. So, easy na lang yun. At, yun yung gagamitin nyo pambili ng cards, pang withdraw, pang level up, pang burn, pang sacrifice. So, lahat ginagawa na fur dito. So, ang kinaganda sa game na to, ang unique selling point niya, mythology game siya. So, lahat ng characters unique sila. May crow, diba? So, may undead, which makes this game very unique. So, nakadepende talaga yan na sa cards na binili mo kung mas marami yung kita mo. At meron din altar na magkakaroon soon. Ano ba yung altar? So, yung altar, makaka-convert ka ng common hero to uncommon, uncommon to rare, at rare to epic, pero may bayad na 4 yan. So, ang conversion, just to give you an idea, pag uncommon, magiging rare, 3,004. Pag rare, magiging epic, 20,004. At pag epic, magiging, magle-level up, okay, 80,004. So, worth it ba? I suggest wag na kayo mag-level up gamit yung altar, wag nyo na hintayin. I suggest rektahan na lang kayong bumili ng card sa marketplace. Okay, flip nyo. So, baka doon malaki kita. So, honestly mga boss, no? Real talkan lang. Masaya naman yung gameplay. Ganito siya. Pero hindi siya ganun ka-exciting kumpara na Starship. Kumpara ng ibang paborito ko NFT game ngayon. So, nireview natin yan. Check nyo yung review ko Pero so far, since part 3 ng Pagan Gods to, so sponsored na ng developer, so far nag-enjoy naman ako. Wala naman ako masabing masama sa game na to. Kasi nga, ang gas fee niya wala naman So, yung gas fee lang talaga, yung una nag-convert ka na 4, yun lang So, sobrang baba ng gas fee. Little to none. Tapos, anytime pwede ka mag-convert sa pancake swap. Anytime pwede ka mag-withdraw dito. Madali yung playing system, madali intindihin. Tapos, yung epic pwede mo upgrade na legendary. Tapos, pwede ka mag-level up. Lahat nandito na mga boss. So, I really recommend this game. This Danjo the Capital Master signing off. Ingat mga boss. Pagan Gods is a good game. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na boss. Dahil marami kang tips na matututunan sa videos ko. Lalo na kapag nag-review ako ng NFT games at ibang mga apps na malaki ang kita na makakatulong sa side hustle mo, sa income mo, o kaya baka naman i-replace mo na yung trabaho mo, boss. So simulan na natin ang next video. Panoorin nyo mga boss. Like and subscribe. This is Danjo, the Capital Master.